Hello everyone, kumusta po kayo? Ito muli ang Abatin Agribiz para sa inyong mga agri-machinery needs para sa ating mga alaga. Ngayon kasaka, nakikita ninyo ay naglilinis kami ng kamote dahil ngayon po ay gagawa tayo ng patuka gamit ang ating kamoting ingredients. So, bumili po kami nito. Nabili namin ng lahat po niyan ay nabili namin ng 250 pesos. Kaso madumi pa kaya ninugasan muna namin. Yan, so ang gagawin po namin mga kasaka ay ating i-shred ito gamit ang ating vegetable shredder machine na mabibili nyo lamang sa Abatin Agribiz. Ipakita ko po sa inyo ang ating vegetable shredder machine. Ito po yun. So, bakit po ito nandito? Ay dahil po ibibilad natin ang na-shred nating ingredients. Diretso yan ibibilad natin dito para magamit na sa paggawa ng feeds. So, ang vegetable shredder machine po natin na ito ay mabibili nyo sa Abatin Agribiz. Pwede kayong tumawag sa aming phone number na 0995-534-6454 or pwede din kayong mag-message sa aming Abatin Agribiz na Facebook page. So, ang bali dalawa pong ingredients ang meron tayo ngayon. Meron tayong cassava. Nga pala kasaka, na-try na namin ito last time. Gumawa kami ng ating feeds para sa mga alaga nating manok na ang gamit natin ay magkahalo na cassava at ibilad mo muna para mag-dry. Huwag dyan. Sige, sige. So ayan, bilad muna natin para mag-dry siya. Ayan. Mas maganda, mas dry. So, ang gawin muna natin yan kasaka ay gamitin muna natin ang ating cassava. Cassava muna ang i-shred natin ngayon kasi basa pa ang ating kamote.